Ito na ang part 2 natin ng fishing. Kahapon nahuli namin, lumalangoy sila sa dagat. Ngayon araw, iluluto natin. At sila naman ang lalangoy sa tiyan namin. Oh, ito ang prito ni Jess. Hindi ko pa natikman itong pritong pampano. Natikman mo? Masarap? Malasa. Buti na lang. At ito ang gagamitin ko sa baked fish ko naman. Simple lemon butter lang ang gagawin ko na may shallots and garlic. Ito ang gagawin ni Jess na sausawan. Napakasimple itong gagawin ko. Konting lemon slices dito sa pan, ganito. Tapos ilalagay ko yung isda dyan sa ibabaw ng lemon slices. Para sobrang malasa. Tapos garlic, shallots, butter, paminta, asin. O, tapos na. Ganito kami ng bata ako. Maasim ha. Sarap ng lemon. Ang laki pala ito, no? Ala. Ganyan. Tapos pag ganyan kakasyahin. Ganyan, no? Siksikan kaya. Yan, siksikan. Ito ang asin natin. Itong mga shallots, ihahalo lang natin sa garlic butter. Perfect ito sa isda natin. Ito ang melted butter natin. Lalagay ko yung shallots dito para mas lalo bumango yung butter. Ay, grabe. Bango? Ah, diba? Tapos lalagyan mo lang siya dito? Ah, ilalagay. Ibabaw lang sa isda. Ganito. Wow, chef na chef, oh. Sarap yan. Sobrang matapang ang shallots. Grabe. Hindi mo pa natitikman, umiiyak ka na. Oo nga. Alam ko, sobrang masarap ito. Kaya ako umiiyak. Excited lang ako. Tapos, ibabake natin. Siguro, makapal ito. Kaya siguro mga 15 minutes. Pero tingnan natin. Mga 15 to 20 minutes siguro ito. Gano'ng kainit? 425. 425. Oo. At itong pampano naman, Filipino style. Bali, ang gagawin natin, salt and pepper lang dito. Malaki. Tapos, itong liquid seasoning. Ito na lang. Imasag mo lang. Wow. Yan, sa loob, sa labas. Pangpakulay, pangpalasa. Ito ang ilalagay natin sa loob. Maliit lang itong loob niya, kaya i-stuff lang natin ganyan. Sibuyas, kamatis. Wow. Sibuyas, kamatis. Ganyan. Oh. Sarap. Yun, oh. Punong-puno. Busog na to. Busog na. Tapos ikaw na nabubusog. Mabubusog talaga ako dito. Busugin mo siya, tapos ikaw na nabubusogin mo. Oo. Tapos ito pala, nilagyan ko din ng tuyo. Itong kamatis at sibuyas. Ganyan. Tapos, i-wrap pa lang natin ito ng aluminum foil. Ibabake lang din natin. Parang yung stuffed tilapia na very popular sa Pilipinas. At masarap yan. Itong isa pang masarap na ulam. Bali, 4 pala yung ulam natin, no? Sinigang, prito, itong pampano, tapos yung filet ko. Masipag tayo magluto ngayon, ha? Kailangan iluto kasi sa fresh niya. Sayang kasi kahapon lang galing sa dagat. Ngayon kakainin natin. Fresh na fresh ang isda natin. Kaya tuloy lang natin. Ito ang dalawang ulam natin sa oven. Ito yung pampano. Tapos ito yung filet. Ito naman ang prito ni Jess. At syempre, itong sinigang malapit na. Masasarap, ha? Hala, nauna na si Jiro, nagutom. Habang naglaluto pa kami, hindi siya makaantay. Kaya kumakain na siya ng pampano. Ano yan, Jiro? Ay, ikaw mga. Ano yan, Jiro? Hala.
fish. Ito ang malaking pampano na binigay ng mabait na tao kahapon. Tapos itong fillet at itong ulo, yun yung red drum na nahuli ni Jess. Grabe, diba? isang buong ganito yung ulo lang. Grabe, ang laki. Ganyan kalaki yung ulo niya. Saan ka mag-i-start be? Sa sinigang? Sa prito? Ako dito sa lemon butter fillet. Sabaw. Tikman ko nga to. Wow! Malambot Super, flaky. Ang bango tong ginawa kong fillet Hala. Ito ang first taste ko ng red drum ni Jess. Wow, flaky Flaky yung laman niya. Ayan, sa akin yung sili Wow, kung sana, dalawa pang ganyan. Hindi tayo mapapaya? Hindi. Masarap yan. Taglit lang. Kunting butter. Oh. Okay, kanin. Anong masasabi mo doon? Itong shallots pa, oh. Diba? Ay, panalo. Talagang kumain ng pinaghirapan. Diba? Ito ang pinaghirapan mo ng ilang minutes to, Mga 10 minutes? 10 minutes akong Ang biba. Halos nasira pa yung fishing rod mo. kinakabahan ako, be. Puputol natin yung line. Bilisan mo. Kinuha ko yung net, inaantay ko lang lumapit. As soon as lumapit, Naputol lang yung video mo. Oo. Hindi na na-video nung i-scoop mo na kasi talagang kailangan dalawang kamay mo doon sa sa net mo. Ang bigat niya. Ganito yung net natin. Nagulat ako. Akala ko siguro maliit na catfish or something. Nakita ko para siyang halimaw. Akala ko shokoy. So sobrang laki niya. Akala diba? ko ano na yun, ang bigat. First time kong makakuha ng ganyang kalaki sa... Ang tawag doon Sa chano. Chano yan. Area na yan. Oo. Usually, ang nakukuha lang namin is yung mga ganito. Yung mga maliit na panfish. Masarap. Yung sand trap, ganito. Nagulat ako. Akala ko, naglalaro lang ako biglang, kumanon yung, diba? yung rod ko. Sabi ko, ano to? Kunin mo yung net, sabi mo. Kunin mo yung net. Si turtle lang. Tapos Turtle? pabigat ng pabigat. Yung line ko, hindi ko na siya ma-reel. Nadadagdagan yung lumalim. Oo. Ano to? Diba? 10 minutes kaming nag-fight. Super worth it itong fight mo, be. Sumakit pa yung kamay ko kasi dalawang kamay, hinihila ko ng ganyan. Yan ang isang request ni Jess para sa birthday niya. Gusto niya mag-fishing trip. Mahilig kasi ako ng mga outdoor stuff. Mas gusto ko na yung ganyan, dalhin mo ako mag-fishing, dalhin mo ako mag-hunting, dalhin mo ako mag-camping, kaysa regaluhan mo ako ng Chanel, Bongga. Louis Vuitton. Mas gusto niya mag-fishing trip. Nope, mas gusto ko sa nature, as in. So, sobrang addict niya mag-fishing. Na-sunburn ako kahapon. Pulang-pula. Braso, Akala ko hindi legs ko. makakasunburn kasi medyo ang perfect ng weather, hindi siya mainit, hindi siya malamig. Basta may araw, masusunburn ako. Oh my. Kami nila Jiro, Jack. Hindi. Pangkaban. Hindi nga. Itong belly. Wow. Bigyan mo ng konting. Tuyo. Try mo. Sige nga. Ito ang pampano. Filipinos tayo, pampano. Tinik. I'm sorry. Ala mukhang may balak ka. Sorry, hindi ko nakita. Ano? Masarap. Masarap din, no? Ba? Sobrang malasa yung isda, grabe. Diba? Ang lambot. Wow, malambot talaga yung ulo. Wow, konti lang, isang bite lang. Gusto ko lang tikman kasi dito ako. Wow. Ay, ito. Sobrang flaky. Kaya pala sa'yo yung ulo, Ayaw ko itapon sa'yo. Sobrang Okay, tikman natin itong sinigang na ginawa ni Jess. Wow. Maanghang, Winner din itong sinigang mo, Wow. Hindi ako naglagay ng luya. Alam mo nalagay ko? Yung frozen na luya stock. Tamang-tama, kaya pala. Diba? Yung ibang anghang niya galing sa luya. Galing mo naman. Ang daming ulam. Christmas na ba? Lahat masarap. Hindi ko alam yung favorite ko. Kung sana malapit lang kami sa dagat, sabi ko sa'yo, papaalam ako, be. See you in
5 hours. Saan ka pupunta? 5 hours. Fishing lang ako. Kung malapit lang sana. Pero 3 hours tayo. 2.5 hours. Malayo. Mm-mm. Tsaka dun sa area na yun, dun tayo naghuhuli ng blue crab dati. Yes, may crab din doon. May crabbing spot doon. From May to August. Kaya lang kailangan mong pumunta ng madaling araw. Oh, madaling araw ang... Kasi dun lang sila lumalabas para kumain. Masarap din yung sausawan mo. Siyempre. Sarap lahat. Good job. Good job, Thank you. Sa fishing trip. Sarap ng fishing trip. Mas masarap kumain ng fish galing sa fishing trip. Yep. Di ba? Yung pinaghirapan mo. Ito na siya. Ang sarap. Mahilig talaga kasi ako sa isda. Kasi alam mo na, growing up sa Pangasinan, mostly, ang mga ulam isda, gulay. Oo. Bihira lang mag-meat. Pero ang meat naman na usually na kinakain namin ng madalas is puro manok. Nakakasawa. Pero hindi ako nagsasawa sa isda. Promise. Sa ngayon, hindi ako nagsasawa. Pero nung bata ako, hindi kami kumakain ng isda. Kasi ayaw ni mama ko. Ng fresh o Kahit anong isda, ayaw niya ng isda. Kaya hindi siya nagluluto ng isda ever. Pero ngayon, ever since pumunta ako sa Pilipinas, doon na in love ako sa isda. Kaya hanggang ngayon, isa sa paborito kong meat ang isda. Masarap talaga. Kasi madami ding klaseng luto ng isda. Madaming Diba? Napaka-impressive kasi madaming mga foreigner na pag nakakita na ng isda na may ulo. Ayan nila. Like, they're looking. Kahit ako naalala ko yung unang beses nakita ko ang buong isda na may ulo, na may mata. Parang tinatignan niya ako. Ganyan ako. Ano yan? Pero natikman ko, masarap naman. Pag fresh na isda talaga. Oo. Iba talaga pag fresh. Diba? At tamang-tama yung pagkakaluto. As in, perfect yung luto. Ito, ano ko. Ngayon, ako naman ang nagluluto eh. Ayan, Yo. Yan. Super laki. Grabe, puro laman And wala nang buto yan Yan lang, ganyan. Sarap. Hindi, sa'yo na. Busog na ako. Sana nag-enjoy po kayo sa part 1 ng fishing trip and part 2, itong luto namin. Enjoy na enjoy. Kung hindi halata, nasarapan kami talaga. Kaya maraming salamat po sa panonood sa aming vlog ngayon. Sa susunod po ulit, ingat po kayo. Paalam!